Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Narito po tayo para magbigay ng update sa current pandemic situation sa ating bansa at upang talakayin ang mga initiatives at programs na ipinapatupad natin kontra COVID-19. Para po sa ating case bulletin, narito ang latest para sa araw na ito. Makikita po sa inyong mga screen na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, June 30, ang ating total confirmed cases ay 37,514, kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 1,080 cases. Meron tayong 858 fresh cases na nadagdag sa ating talaan, kung saan 158 ay mula sa National Capital Region, ang 430 ay galing sa Region 7, at ang 270 ay mula sa iba't ibang rehiyon. May kataasan po ang naitala natin bilang ng fresh cases ngayong araw na ito, lalong-lalo na po sa Region 7. Kaya po sa kasalukuyan, atin pong pinag-aaralan kung ano po ang mga naging dahilan sa mga kasong ito. Ang mga kaso na ating inuulat ngayong araw ay galing lamang po sa submissions ng 57 out of our 67 licensed laboratories. Ibig sabihin po ay mayroong mga karagdagang kaso pa ngayong araw na maitatala natin kapag nag-submit po sila ng ibang mga listahan nila galing sa ibang laboratorio. Para naman po sa mga late cases, nakapagtala tayo ng 222 cases na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang na-validate dahil ngayon lamang po na ibigay ng mga laboratorio sa Epidemiology Bureau. Sa mga late cases na ito, 45 ay galing sa National Capital Region, 38 ay galing sa Region 7, at 139 ay galing sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Sa total confirmed cases po natin, meron po tayong 277 na nakarecover, kaya ang total recoveries po natin ay 10,233. Sa deaths naman, meron pong nadagdag na 11, kaya sa kasalukuyan, meron po tayong 1,266 total deaths sa ating talaan. Siyam po dito ay naitala na pumanaw ngayong buwan ng Hunyo. Kami po ay nakikiramay sa mga pamilya ng mga naulila. Para po sa breakdown ng active cases sa ating bansa, as of June 29, meron po tayong 24,137 mild cases or 95.6%, 122 or 0.5% severe cases, 26 or 0.1% critical cases, at 942 o 3.7% asymptomatic cases. Bagaman nakikita po natin na tumataas po ang bilang ng mga kaso sa ilang lugar sa ating bansa, as of June 29, ang atin pong case doubling time ay 7.66 days. Muli, ang case doubling time po or CDT ay ang haba ng panahon bago dumoble ang bilang ng mga kaso sa isang lugar. Sa Cebu City, ang case doubling time ay 7.47 days. Nakikita po natin na dulot nga po ng pagtaas ng bilang ng kaso sa Cebu, mas mabilis ang case doubling time sa lugar na ito. Hangad po natin na bumagal ang case doubling time upang bigyan ng sapat na panahon ang ating healthcare system na bigyan ng lunas ang mga COVID-19 patients sa mga lugar na ito. Para naman po sa ating reproductive number, as of June 11 ay nasa 1.3 po ang ating R0 or ang reproductive number. Ibig sabihin po, sa bawat isang kaso ay nakakahawa ng mahigit sa isang tao. Tandaan po natin na inulat natin sa mga previous pressers natin na basta't nasa 1 o mas mababa sa 1 ang ating R0 ay okay po tayo. Ngayong slightly above po tayo ng ating R0, nangangahulugan po nito na kailangan pa nating magpursigi lalo upang mapababa pa ito at magagawa pa po natin sa pamamagitan ng ating minimum health standards ang pagpababa ng ating R0 or transmission rate. Sa Cebu City naman po, as of June 10, ang kanilang reproductive number ay nasa 2.16. Mas mataas po ito than our national reproductive number
dahil po sa nakikita nating pagtaas ng bilang ng mga kaso sa kanilang lugar. Sa bilang ng mga kaso po na inulat namin nitong mga nakaraang buwan, as of June 28 ay nakita natin na nag-a-average po tayo ng 825 new cases per day ayon sa date of reporting at 478 new cases per day ayon sa date of onset of illness. May bahagyang pagtaas ito kumpara sa noong nakaraang linggo dahil sa mga binabantayan po nating hotspots. Ngunit ang mas importante, bantayan din po natin ang mga indicators na tinatalakay po natin kanina. Para naman po sa kapasidad ng ating health system, given that cases had been increasing in the past few days, ito po ang data natin sa critical care utilization rate as of June 29, 2020. Makikita po sa inyong screen na sa buong bansa, 35.4% pa lang po ang total ICU beds na nagagamit, samantalang 23.4% lamang po ang utilization para sa mechanical ventilators. Sa national scale, magandang indikasyon po ito sapagkat hindi natin nasasagad ang ating mga kagamitan at pasilidad at meron pa po tayong pwedeng gamitin. Para naman po sa critical care utilization rate sa Cebu Province, 49.4 ng mechanical ventilators ang kasalukuyang ginagamit at 62.5% ng ICU beds ang ginagamit as of June 29, 2020. Sa Cebu City, higit sa kalahati o 50.8% ng mga mechanical ventilators at 68.3% ng ICU beds ang nagagamit na at 85% na isolation beds ang ginagamit ngayon. Ang ibig sabihin po ng mga numerong ito ay malapit na nilang masagad ang critical care resources nila. Dahil nga po mataas na ang critical care utilization rate ng Cebu City, ipinapatupad natin ang mga sumusunod na hakbang ayon sa rekomendasyon po ng Interagency Task Force, ng National Task Force at ni Secretary Duque sa kanilang pagbisita sa Cebu. Una, kailangan pong patuloy ang pagpapatupad ng minimum health standards sa lugar. Pangalawa, patuloy din ang paggamit natin ng mga temporary treatment and monitoring facilities para sa facility-based quarantine at isolation. Sa ganitong paraan ay mababawasan natin ang bilang ng mga pasyente na mapapadpad sa mga ospital dahil kaya pong alagaan ang mga mild at saka asymptomatic cases sa mga community quarantine facilities. Pangatlo, patuloy din po ang ating pagpapakalat ng impormasyon ukol sa COVID-19 or information dissemination. At panghuli, patuloy din po ang pananaliksik natin sa mga innovations kagaya ng convalescent plasma therapy na maaring magbigay lunas para sa mga taong may COVID-19. Para naman po sa Human Resource for Health Augmentation Updates as of June 29, 2020, as of June 29, meron po tayong kabuuang 17,022 health personnel ang na-deploy natin upang tumulong sa ating COVID-19 response. Ang mga priority health facilities na nangangailangan ng mga health personnel ay napadala na natin ng 334 post-residency physicians, mga 1,367 redeployed nurses sa ilalim ng DOH Deployment Program at 4,521 personnel na na-hire sa ilalim ng emergency hiring. Karagdagan dito ay ang 7,329 nurses sa ilalim ng Nurses Deployment Program na naka-assign sa kani-kanilang komunidad kung saan sila ay tumutulong sa contact tracing at specimen collection or swabbing. Meron din tayong 3,471 public health associates na pinadala natin sa mga epidemiology and surveillance units sa rural, provincial at municipal health facilities upang mag-surveillance at contact tracing. Ang ibang mga human resource for health na naka-deploy na sa kani-kanilang mga lugar ay patuloy na nagbibigay ng essential health services sa primary care at COVID-19 response. Ang total funds po na sub-allotted at nata-transfer para sa mga health facilities para sa emergency hiring ay 851 million.
Bukod pa dito, ang department ay nagpo-process ng sub-allotment or transfer ng additional 457 million para sa ibang mga health facilities na may approved health personnel slots para sa hiring. Patuloy pa rin po ang pag-hire ng additional na 4,117 Health Human Resources for Health. Pagdating naman po sa ating national testing capacity, makikita po sa slide na ito na mula sa 49 laboratories noong May, meron na po tayong 72 COVID-19 testing laboratories sa pagtatapos ng Hunyo. As of June 28, 2020, nakapag-conduct na po tayo ng 708,534 tests, kung saan 653,656 ang individuals tested, 101,593 tests ang nagawa sa linggong ito, at 14,513 ang average test na ginagawa on a daily basis sa nakaraang 7 araw. Noong June 27, nakagawa po tayo ng 16,289 tests. Ito po ang pinakamataas na bilang na test na nagawa sa loob ng isang araw mula po na nagsimula ang local testing para sa COVID-19 sa ating bansa. Ang pag-expand ng ating laboratory network ay suportado po ng Task Force T3. Ito ay isang public-private partnership na tumutulong upang tumaas ang ating overall testing capacity at upang makapag-produce ng high yields at mabawasan ang backlogs sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang equipment at supplies kasama ang pagta-transport ng mga items na ito to the subnational laboratories sa ating buong bansa. Dito rin sinimulan ang pagde-develop ng inventory management system, pag-optimize ng facility operations, at pag-facilitate ng construction ng mga laboratories na kailangan for licensing. Ang task force ay naging instrumental sa pagpapadagdag ng ating testing capacity simula po noong April 24. Sa data natin as of June 28, 2020, na total of 708,534 tests conducted, kung saan 653,656 ang individuals tested, 46,335 ang nag-positive na individuals na equivalent po sa 7.1% positivity rate. Mas mataas po ito sa prescribed target ng WHO na dapat below 5% ang positivity rate. Magandang sinyales na habang dumadami ang ating tinetest, ay marami na rin pong taong nagne-negative ang results. Ngunit ang parameter na ito ay kailangang mamonitor ng maigi dahil ang positivity rate na ito ay unti-unting tumataas. Nakita po natin na nagmula ito sa mga kasong nagpo-positibo sa mga binabantayan po nating lugar sa ngayon. Dumako naman po tayo sa mga katanungan galing po sa ating mga partners from the media. Galing po kay Lianesca Panti of GMA News Online, Dr. Abea Singhe said during the Laging Handa briefing that the compliance with requirements and guidelines set by DOH that does not seem to be universally good. The DOH issued very good guidelines in managing positive cases, how to quarantine patients, but the implementation in local government units is very different. We see poor compliance with the guidelines in areas where the number of COVID-19 cases is increasing. And this is becoming a worrying situation. He also mentioned poor contact tracing efforts. Ano po ang response ng DOH on these observations? Our response is national government-enabled, local government-led, and people-centered COVID-19 response. Kinikilala po natin ang mga ilang challenges sa pagpapatupad po ng ating mga minimum health standards at iba pang guidelines for infection prevention and control sa buong bansa. Kaya't pinag-iigting po natin ang pakikipagtulungan ng kagawaran ng kalusugan sa ating mga local government units upang ipatupad ang mga protocols na ito. Gayun din po, sinishare din natin ang best practices ng ibang local government units for other areas para po matularan nila. Higit na mas magiging epektibo ang ating tugon sa COVID-19 kapag pinaiiral po natin ang bayanihan spirit sa lahat ng ating ginagawa.
Galing po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star. Factor po ba ang mga LSI sa pagtaas ng mga kaso sa mga probinsya? Ang mga locally stranded individuals or LSI ay hindi po basta-basta nabibigyan ng certification na pinapayagan silang umuwi sa kanilang probinsya. Ayon po sa ating mga protocols at established guidelines, ang LSI ay makakakuha lamang ng kanilang certification kung ang LSI ay hindi naging contact, hindi naging suspect, hindi naging probable at hindi naging confirmed case ng COVID-19. At ang LSI ay dapat nakakumpleto ng 14-day quarantine period base sa mga standards po ng DOH at ang LSI na confirmed COVID-19 ay nakarecover na dapat sa sakit at ayon sa symptoms-based criteria ng DOH ay siya ay wala ng simptomas at maari na pong makauwi sa kanilang probinsya. Ibig sabihin, maingat po ang pagsiscreen natin sa ating mga LSIs dahil nga po iniiwasan natin na sila ang maging sanhi ng pagkalat ng COVID-19 sa isang lugar. Marami pong factors ang pwede nating i-consider kung bakit tumataas ang kaso sa ilang mga probinsya. Hindi natin masasabi as a matter of fact na LSIs ang dahilan ng pagtaas ng datos. Let's take care of ourselves, our loved ones, and all the members of our community. Yan po ang true essence of being a bayani at tunay na bayanihan laban sa COVID-19. Bago po tayo magwakas ngayong hapon, lagi po naming ipinapaalala na ugaliing mag-fact check, samot-saring articles at social media post ang kumakalat online. Kaya bago po natin i-share, tumingin lamang po tayo sa verified at legitimate sources upang masigurong tamang impormasyon bago i-share. Tandaan po natin buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat po tayo sa pagpapakalat ng impormasyon, lalo na sa ganitong panahon ng pandemya. At panghuli, patuloy pa rin po nating palakasin ang ating resistensya. Kung kaya naman, kumain po tayo ng gulay at prutas araw-araw. Mag-exercise po tayo kahit 10 to 15 minutes lamang po every morning. Huwag din po natin kakalimutan na kausapin at kamustahin ang ating mga kaanak at kaibigan kahit sandali lamang po sa isang araw. Bukod sa pisikal na kalusugan ay mahalaga rin po na alagaan natin ang ating mental health. Para po sa iba pang health tips, mangyari lamang pong bumisita sa Healthy Pilipinas website or sa Healthy Pilipinas Facebook page. Basta galing po sa mga opisyal ng channels ng DOH, makakaasa po kayo na reliable ang impormasyon na makukuha ninyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together, we can be the solution. Together, we can beat COVID-19. Ginaugasan ako akong mga kamot sa dili pa og kung manyamukaw. Ginatabunan ako akong baba kung ubo. Dili sa ko magkikita sa akong mga kadula ug mga classmate. Mutuo ko ni kining gamay na sakripisyo, dako og tabang sa kauban kong mga Pilipino. Kung kaya sa mga batang parehas nako, sigurado kaya sab ninyo. Nagadumdum pa ka sa una kadtong nasakit ka, ako ang nag-atiman sa imo. Ako ang nagpainom sa imong tambal kung masakit ka. Lutuan ta ka sa imong paborito nga pagkaon aron mo baskog ka. Giatiman ta ka ug maayo kay dili ko gusto masakit ka. Sa panahon sa COVID-19, unta na ikaw ang muatiman sa kanat. Unta na magpabilin ka sa pagpuyo sa balay. Anak, pagpuyo sa balay para sa ako.